Here. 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 Ayun na nga po, fun run na po yung nangyayari sa amin dito. Here. Yo guys, this is your boy MNTV and up for another video, and I am now here at our school. Well, of course, find a way that maka-vlog ko. This camera is not mine. I just borrowed this camera. It's Mama Mary's birthday tomorrow. Today is September 7. We are gonna visit the exhibit of campus ministry. I'm with my campus ministry squad. Excuse Nindot na tanaw na nga camera. Sige ko na ba? Hey guys, you're probably wondering ngano kung naka-vlog karong adlaw. It's because like what I've said before, that vlog number 25 is not a goodbye. That vlog 25 is not a goodbye. Mangita jud kog paagi para maka-vlog ko, diba? So here it is. This camera is from Rosel Capuyan. Shout out to you, Rosel Capuyan, for making me pahuwam this camera. Later, we will have the torch parade and I will just see you later, guys. Hey guys! Kuya, saan ka mag-abot? Ha? Atos? Dili? Hey guys! So, after a long day of work, mana ang exhibit, and we are now getting ready for the... We are now getting ready for the... Wait for this. We are now getting ready for the... So? We are now getting ready for the torch parade. Here. Nagawa na namin nga magsugod ang parade. Some SSC officers arrived. Congrats to G-Boy for having a new camera. Paglaban ng vlog. This is borrowed carousel money. Paglaban ng vlog ni G-Boy. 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 Hello. Oh, diba? Yo guys, wala ga po nagsugod ang parade. We're still waiting for the other ma-set up na nila. It's just so tagal and I'm really getting out of patience. Wow. Hi, ate. Say hi to G-Boy's vlog. Hi. Yay, librehan mi ni Kuan og Masi. Yeah, so karon palitan mi ni Klian og Masi. Ate, kita ka tong video na ko kato na anak ka kanang pisik. Dala ka ba? Pisik. Dili to busy? Dala ka pisik. Pisik day. Oh, nana ko unsa tik ikatuloy taw nag-uwan, nana ka pisik. Oh, pisik. Sabi na ko busy. Lloyd, siya ka dyan ko. Ako rin nagsayan. Sad life. I want to have a cinematic for Ate Eunice, so let's do that.
we're eating the massive. Asa si Kuan? Yum! Wagid bitaw. Alagang Oh. Feel di mapol. Cars. Ate, video kuno ko ka ng pinakuan ba cinematic effect. Basta pag ano lang kanang hinaya lang kuan maliw kang camera. She cannot join the parade. Ate Sof cannot join. Dahil bored kami, kakantahan ko si Jira dahil siya ang pinakamaganda sa SSC. She's always on my mind. Every time I wake up, What about cool ko siya do? Lolo. Wanted boyfriend daw, sabi ni Jera. Call 0915-422-913. Kamusta ni siya? Dakla ko daw si Kodje. Tuwing. Storya mini. Look at G-Boy. Nagselo siya. Oh, awa. It was only me, Karsten, and Ralph who's talking. Si G-Boy ni insert. Gikapoy kong gikapoy. Dig yun. Nagselo si ka G-Boy. G-Boy nga naman ka G-Boy. Nagselo si ka Boy. Storya sila. Hindi ma-fall. Ha? Hi. So hey guys, maghinahinay na may transfer sa my flag. Hey guys, the SSC family is here at the flagpole. Hi SSC family. Our family. Thank you for the camera. Yeah, this camera is from Rosel. Ano naisipan mo na pahiramin mo ako ng camera mo? I-zoom na ni mo Wala. Normal. Guwapa kay ka, super. So ayun po, break na po kami ni Karsten. Sa first vlog ko po, naging kami, pero ngayon po, break na po kami ni Karsten. Sorry ka na lang. Sorry ka na lang. Si G-Boy na at dali na. Ito na yung bagong love life ko. 그 사람이 너라서 머릿속엔 떠오르지만 마음속에 숨겨둔 내 입술 끝에 걸린 이 말 널 사랑해. Nagalit po, meron pong nagalit. Ay, nag-video na sana. Tingnan natin. Uyok na ba ito? Malaang yung rahon.
kami dito sa Kabaan. Lalakad po kami sa Kabaan ng Quezon City. At ayan nga po. So ayan nga po, pinagtitinginan na po. Hi everyone, we're having fun. So, pinagtitinginan na po kami ng mga tao dahil po kami po yung mga artista. Naglalakad po kami sa Kabaan ng Quezon City. At ngayon nga po, sobrang dami ng tao po dito sa Danao City. Malapit na po ang kanilang fiesta. Kakausapin natin ang isang taga Danao City kung anong feeling ng fiesta sa kanila. Miss Erica Casha. I hate G-Boy Montego. Ate Erica, I need you. No, you don't need me. Ikaw ang hinahanap-hanap na karakter sa vlog ko. Pagkatapos mo kong saktan, tapos hinahanap-hanap ko na ako ngayon. Ate Erica, Ayoko needed na. kita sa vlog ko. Nagkakapera ko dahil sa'yo. Oo, ginagamit ko lang para ako. Pero walang iya. So ayan nga po, lumabas na po kami. Nga po, lumabas na po kami sa Suba at napakasayang feeling po, no? Ano? Nakapaypay na rin ako. Opo. Then until now, naglakaw nga po ni Bigos. Kapay o sa katuyukan din, no? Yes. Meron pang isang katuyukan. Going to Kuan. So, Right now, ganda we're naman po on ng the ate natin Bonifacio. dito ngayon, no? So ayan po, naglalakad po kami ngayon. Anong street na to, ate? I think it's Kuan. Didiretso, I don't know. So basta nandito na kami sa street na medyo meron pong lighting, kaya po ako nag-video. Guys, kaya pa guys? Kaya pa? Yeah! Kaya kayo. Mga pila ka, estimated time nyo, mga pila ang ato na lakaw nga estimated time na to. Mga 2 hours. Mabuwag ako ng Mujira. Magbuwag kami. And, finally! Oh my God! So done! We survived! We survived that walk up. Or, that's how many kilometer walk? Ano lang tao eh? Pila ka kilometer? I guess it's more than 5 kilometers. Padung na may uli. Pasuba, narana ko Isa kayo na namin sa school bus, sa school service. We're so tired. Okay. Pila ko, uwi na ka. Gutom lagi siya. God, grabe lagi. Hi, G-Boy. Ate. Pila ko na tayo, basta nawag kasi ko ng pulo. Apalaban. Ikaw, Hey guys! At last, padung na may uli namin sa Padua kay dire kami stop over sa magisakyan nga school service. And I'm with Ate Joy and Marife. Marife and Ate Joy are really exhausted na. we're really tired. So, that would be all. This is the Boy MNTV and signing off. Bye-bye! Bye-bye! Ako po.